What's up mga chang? Tayo ay nagbabalik na naman. Meron na naman tayong panibagong lulutuin ngayon. Ito ay Bicol Express pero balon-balunan ang ating gagamitin. So ito yung ating mga ingredients. So samahan nyo akong magluto. So ayan, magigisa na tayo. Lagay na natin yung ating sibuyas. Pag-brownin lang natin ng konti and ilalagay na rin natin yung ating bawang. Yan. And susunod na rin natin yung ating luya. Yan, pampawala ng lansa. And yung ating sili. Siling labuyo. Yan. Para mas maanghang. 'Di ba? And ilalagay na rin natin yung ating balon-balunan. Ayan. Isasangkot siya natin para mawala yung lansa nung balon-balunan natin. So, ayan. Titimplahan na rin natin siya ng asin, paminta, and maglalagay rin tayo ng ating magic sarap para lalong sumarap. Haluin lang natin tong ating niluluto at palalambutan natin. Nakakamiss kasing magluto ng ganito, itong Bicol Express, pero balon-balunan. So ayan, nag-add ako ng isang basong tubig at palalambutan natin to. So ayan na nga, dahil nasa Bicol tayo, ito yung ating lulutuin. Bicol Express pero balon-balunan. So ayan, kumukulo na at papalambutan na natin. Mag-a-add din tayo ng bagoong. Depende sa inyo kung gaano kadami ang inyong gusto. So, ayan. Mix lang din natin. Grabe, nakakatakam. Ang bango-bango ng amoy. So, ayan. Hindi pa luto pero ang sarap-sarap na ng amoy niya. So, ayan. Naglagay din tayo ng kokomama. Yung gatang ginamit natin. Ayan. Lagay natin yung isang pack. Mas creamy, mas masarap, diba? So, ayan, nalagay na natin yung isang pack ng kokomama. Papakuluan lang natin. So, ayan, kumulo na. At luto na yung ating Bicol Express. So, ayan, sobrang creamy. Kulang na lang dito kanin. Tara, kain na. Pero bago ang lahat, titikman muna natin kung timplado yung niluto natin, kung ano pa ang kulang. So, ayan, tikman na muna natin. So, ayun, okay na. Tara, kain na! Like this video